ano, huwag niyong kalimutan mga master. Okay mga master, kita-kits tayo sa next photo apps. Bye bye. Kanina yan. Nakabuling yan. Nasa mama ng endurance yan. Maghahabol ata eh. Kaya patigilin nyo muna. Hawakan nyo muna. Hindi ba kami kumakain ng baka? Ano baka pang habol yan eh. Habol, kakatakot eh. Ito sila. Ang daming isda. Yes sir. Checkpoint po ito, putos. Anda Pangasinan. Ay, ito. Doon tayo. Yes sir. Magandang hapon. Ay, tanghali na ba? Tanghali o hapon? Yung mga master, papunta na kami na ng Lingayen. Kasama ko si Sir Mello na naka 400cc. Mainit na mga master. Mainit na po. Mainit. Buti na yun si Sir Mello na kinalayan tayo. People. Yes sir. Tayo tamang daan. Oh? Meow. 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 Ito si kuya. Iwan din ako ni Sir Mello. Kaya mga master, ang dami namin mga tropang bochi. Makapagod, grabe. Yun, sabi-sabi na kami. Marami na kami. Yehi. Dito po Wapalya na naglalaro kasi yung takbo dito. Kapag binibirit mo, hindi agad pumapasok yung gasolina. Sayang. Buti ka mo yung unang-una. Papasok siya. Ito, makakahang na to. Kami nang pinakahuli.
Yes sir. Buti na lang may kasama tayo. Sir. Bisa natin ang konti. Siyempre chill lang. Hindi kayo kumain ng sulina. Kaya kumain ng sulina. Yes sir, nandito kami sa Capitol, Lingayen. Kami, naantok na ako. Meron pa tayong pupuntahan na ano na Iron Hill, tapos Anton Falls, San Roque. Lima pa kaya nga tayo ito. Okay pa, kaya pa naman. Ito sabi ko sa inyo mga wasto, alagang yes sir, yun mga master. Alis na kami. Next checkpoint po namin ay Kalasyaw, Iron Hill. Buti na naman may kasama tayo. Hinihintay niya ako. Wala akong kasama, wala na. Yes sir. Buti na lang dyan si sir. Siguro pag may big bike na ako, magduo kami ni sir. Kung may big bike. Yan, relax yan mga master. Hindi pa hinahataw. Kung hinahatawin yan, iwan kaluluwa. Mas kabisado ni sir yung ruta natin. Ako walang alam. Yes sir. Sulit tong gulong ko na itong Euro grip. Kahit matigas yung gulong niya, kumakapit pa rin sa bangkingan. Ayaw ko naman kasi na palambutin mga master, kasi baka yung lumpos. Yes sir, yun. Sana kumain ka ng gasolina ngayon. Kanina ayaw kumain kanina eh. Pwede na. Nabibiting kanina. Hataw tayo ngayon. Tapos mamaya, di ba na naman titimpla. Yes sir. Kalahati na lang mga master. Kalahati. 1/2 na lang mga master. Grabe, pero para sa akin sulit to. My first ever endurance. Saka may nakilala pa tayo. Kalahin mo yung mga master kasama natin naka big bike. Mabait sister. Wala naya na nga ako eh. Yung tubig siya nang sumagot kanina. Pagkain na naman namin kanina kung mag-aasar ka kung paano ako makakabawi sa inyo. Yes sir. Mga master, ang ganda ng pacing namin ni sir. Siya yung nauuna kasi maya silang singit-singit. Yeah, okay. Yes sir. Traffic. Ang mahirap dito kasi tanghali na eh.
Ingat lang. Tikin sa kuya. Facing na lang natin. At tikit tayo. Para ano, para umataw siya. Yan. May pumasok na ano. May alaga, may alagang pumasok. Sir, photo ops. Picture lang tayo dito. Sir. Picture lang tayo dito, master. Oh, bili na kayo. Ang dami ng dami ng alikabok yung mata ko. Bakit? Nantok na. Ito lang ba yung pipicturean? Pwede sir yan. Hindi pupunta doon sa taas? Hindi na? Doon sa didipa-dipa ka doon. Nung nirekon ko, pupunta pa ako doon eh. Dito lang pala eh. Ayan, pinito sir. Apalang naman, chicken. Hindi ko ba? Ang